Pumalakpak na malakas sa ating mahal na Panginoon maminamahal. Palakpak na sabay-sabay. Palakpak na pagpapasalamat sa lahat ng mga biyayang patuloy nating tinatamasa. Amen. Para tayong dinaan ng bagyo. Dami-dami natin nung linggo ngayon. Amen. Amen. Parang may signal number 7. Tayo pula tayo tumayo upang magbigay galang sa salita ng Diyos. Dalhin nating pinagpalang mga ngaral. Narito po ating beloved elder, Brother Noel Braganza. Pumalakpak na malakas sa ating malapangin. Praise the Lord. Purihin ang ating pong napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. God bless your beloved ordained preacher, beloved Brother Buboy Niel. Let us all pray. Tayo pong lahat mga minamahal ko sama-samang dumulog sa trono ng biyaya ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo sa pamamagitan ng panalangin. Dakilang Diyos, amang banal mo kapangyarihan sa lahat, malabang Panginoong Hesus sa hapong ito. Patuloy mo kaming pagpalain sa pamamagitan ng pagbubukas ng aming pong mga isipan at ng aming pong mga puso. Ang kami po malabang Panginoon, hallelujah, ay maging bukas sa iyong mga banal na salitang ito. Malabang Panginoong Hesus, tunay na saganang sa akin wala pa akong magagawa. Ako'y basahan lamang sa iyong banal na harapan. Ngunit ikaw maglagay ng mga tamang kataga. Maging daluyan lamang ko ng espiritual pagpapala at sa pangkalatang panalangin ng iyong taong nilangisan na ipong minamahal at iginagalaw na ebangelista, Weldes Radalmeda. Kasabay ng paghingi ng kapatawaran sa lahat ay mapagsalang lalo na pong iyong panglingkod.
ay aming sama-samang pinapalaya, sinasaway, anumang uri ng demonyong hadlang ng kaaway, demons of doubts, hindrances and beliefs, cast out right now, in the mighty name of Jesus. Lahat ay magsabi ng malakas na praise the Lord. Malakas na praise the Lord. Grabe, nung nakaraang Sunday, hindi tayo magkamaya. O ngayon, mga minamahal ko, para tayong mga binuhusan ng napakalamig na tubig. Amen. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang magpakainit ang mga anak ng Diyos. Amen. Amen. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay naukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamalapay ni Jesucristo. I give double honor and respect sa man of God, sa tao ng Diyos, sa huling propeta ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sa ating kapanahunan, ating pong minamahal na Evangelista Well Estrada Almeda, at patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo ng ating pong beloved Mama Dear, ang kanila pong mga ulirang halimbawa na ipinakita mga minamahal ko sa atin. Naging ehemplo po sila ng tunay na lingkod ng Diyos. Talaga naman, mga minamahal ko, pinakinabangan po natin ang gusto. Nariyan ang kanilang mabutihing mga anak na sila po ang katuwang ng ating pong banal na ministeryo para patuloy ang pamamalakayan ng Ebanghelyo ng kaligtasan sa buong kinapal, and ably assisted po ng kanila pong itinalagang mga manggagawa. Ating beloved pastoral workers sa mga siwa, na ating beloved ordained preacher ng kanyang minamahal na anak, ating beloved Sir Vines, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, a blessed afternoon. At sa inyo po, aking po may iniibig na mga kapatid sa Panginoon, baguhan man o datihan, sa mga na-saved nung nakaraang anniversary crusade. Amen? Na bumalik dito mga minamahal ko upang talagang magpatuloy sa kanyang paglilingkod. At sa lahat ng ating mga beloved elders na kasama po natin sa ngayon, muli nating palakpakan ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Atin na pong tunghayan yung ating pong magiging paksa ngayon pong hapon na ito, mga minamahal ko, napakabilis ng tigatik ng orasan. At nariyan po sa ating screen yung ating pong topic ng sabi, mga minamahal ko, the diversity of gifts in the Church of God. Ang magkakaibang kaloob sa iglesia ng Diyos. Pag sinabi pong kaloob, mga minamahal ko, yung mga gifts, mga minamahal ko, tinutukoy dito yung mga talento at mga spiritual gifts, mga minamahal ko, na talagang dinistribute, pinamahagi sa loob ng kanyang iglesia. Amen? Amen? Tayo po'y lubos na pinagpala noong nakaraang Sunday. Amen? Sa ating pagdiriwang ng 37th year church anniversary. Palakpakan po natin mga pinakamamahal na Panginoon. At yung ating pong occasion, mga minamahal ko, ay grace, mga minamahal ko. Talagang tayo po'y pinagpalang lubos dahil tayo po'y nabisita ng isa sa mga beloved grandsons, amen, ng ating pong beloved Evangelist Weldy Estrada Almeda, ating pong beloved Weldy James III, and his beloved wife. He belongs to the third generation. Amen? Alam po natin yan. At kasama na po yung fourth generation. Yung kanya pong anak na lalaki, Weldy James Almeda IV. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon. Ngayon, talaga pong pinadadami ng mahal na Panginoon, pinararami ng mahal na Panginoon ang angkan ng ating pong beloved pastor for a bigger purpose. Amen? To cater to the growing number of brethren at yung mga GMCI outreaches, mga minamahal ko, worldwide. Amen? Alam po natin yan. Ang sabi nga ng ating pong beloved Weldy James III, mga minamahal ko, kagagaling lamang nila sa South Korea at umattend sila ng 9th year church anniversary. Amen? Sa totoo lang, mga minamahal ko, kalalapag lang daw nila, mga minamahal ko, one day ago, mga minamahal ko, bago tumulak dito, purihin natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At kung atin pong maaalala,
Nung siya po'y tawagin na magsalita rito sa harapan, obviously, he did not preach. Hindi po siya nangaral. Siya lamang po'y nagsalita ng napakaiksing inspirational message. At binanggit yung 3 pamilyar na mga verses na kung saan ipinapaalala sa atin na maging mapasalamatin tayo. Amen? Binanggit niya yung Jeremiah chapter 3 verse 15 na atin daw pong mga minamahal pasalamatan ng mga Panginoon sapagkat binigyan tayo ng mga tunay na mga pastol, mga minamahal ko, upang mangalaga sa atin kumandili ng tamang kaalaman at unawa sa mga espiritual na bagay. Binanggit din niya, mga minamahal ko, na atin daw pong mga minamahal bigyan ng iba yung kapurihan, paggalang at pagmamahal ang mga taong ginamit ng Panginoon sa kanyang iglesia. Siyempre, tinutukoy po niya ang ating mga beloved parents in the Lord. Amen. Yung 1 Thessalonians chapter 5 verse 12. Amen. At ang panghuli, mga minamahal ko, yung Mark chapter 16 verse 15. Pinuntuhan, mga minamahal ko, ng ating pong mahal na Wilde James III, yung pagiging masunuri ng mga lingkod ng Diyos, na ipangaral ang Ebanghelyo sa buong kinapal. Kaya no wonder, mga minamahal ko, patuloy ang pagdami, hindi mapigilan ang pag-grow, mga minamahal ko, ng iglesyang ito worldwide. Amen? Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. After which, mga minamahal ko, nire-recount natin. Mga minamahal ko, anong ginawa ng ating beloved Wilde James Almeida III? Surprisingly, mga minamahal ko, he ended his talk sa pag-aalay ng isang makalangit na awitin. Anong title ng song na yon? Kung naaalala po natin, ano yung title ng yung unang kanta na kanyang kinanta? He is Lord. Ang dali natin makalimot, mga minamahal ko. Amen? And it was an anointed rendition talaga. Sapagkat hindi lamang siya kumanta, kundi, mga minamahal ko, talagang siya'y nagpuri, a heartfelt worship unto the Lord. Palakpakan po natin yung pinakamamahal na Panginoon. Lahat tayo magsabi ng praise the Lord. He didn't preach, pero yung kanyang pagkanta, amen, was as if he preached to us. Amen? Mamaya malalaman po natin, mga minamahal ko, anong sinasabi ni Brother Noel? Kumanta lang naman. Hindi naman siya talaga nangaral. Pero sinasabi niya ngayon, yung kanyang pagkanta ay parang nangaral na rin. Mga minamahal ko, tuturuan tayo ng banal na kasulatan ngayon pong hapon na ito. Kung bakit ko po nasabi, amen? Ang sabi nga, mga minamahal ko, magkakaibang kaloob sa iglesia ng Diyos. Amen? Amen? Palakpakan po natin yung pinakamamahal ng Panginoon. Yung response natin nung Sunday, hinahanap ko ngayon. Parang wala na. Mga minamahal, fresh from victory, dapat, mga minamahal ko, hallelujah, dapat ano pa rin tayo ngayon, mga minamahal, yung spillover, diba? Pag sinabing spillover, mga minamahal ko, may natira pa. Nasaan ang natira pang enerhiya noong nakaraang Sunday? Ipakita po natin ngayon. Palakpakan po natin ang masigabong palakpak. Ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Ating pong basahin, mga minamahal ko, ang unang talata. Dito po sa aklat ng unang Pedro, kabanatang 4, ang talatay 10. Mga minamahal ko, kindly. Amen. Dito po sa aklat ng unang Pedro, ang kabanatay 4, ang talatay 10. Na ayon sa kaloob na tinanggap ng bawat isa, ay ipaglingkod sa inyo rin, na gaya ng mabubuting katiwala ng masaganang biyaya ng Diyos. Amen.
Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon sa pagkabasa ng Kanya pong banal na salita. Na ayon sa kaloob na tinanggap ng bawat isa ay ipaglingkod sa inyo rin na gaya ng mabubuting katiwala ng masaganang biyaya ng Diyos. Amen? Kapag pinag-uusapan po natin ang magkakaibang kaloob, talento, spiritual gifts, mga minamahal ko, kung paano merong mga mangangaral, may mga guro, may mga gospel singers in the church of God. May kanya-kanyang gampanin. May kanya-kanyang espesyal, mga minamahal ko, na role na ginagampanan for the edification of His church para mapatibay ang kanyang iglesia. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, huwag tayong magtaka kung bakit ko nasabi, mga minamahal ko, as if He preached na rin, mga minamahal ko, sa Kanya pong pagkanta. Amen? Amen? Tatlo yung Kanyang kinanta. Yung una, He is Lord. Sinundan pa doon sa finest choir singing. Sino pong nakakaalala pa ng Kanyang title ng Kanyang kinanta? Jesus is, at saka yung 10,000 Reasons. Palakpakan po natin mga pinakamamahal na Panginoon. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. So mga minamahal ko, hallelujah. Dito po sa aklat ng Epeso, kabanatang 5, ang talatay 19. Kindly. Aklat po ng Epeso, kabanatay 5, talata po ay 19. Ito pong nakasulat, na kayo'y mangag-usapan ng mga salmo at mga himno at mga awit na ukol sa Espiritu, na nangag-aawitan at nangagpupuri sa inyong mga puso sa Panginoon. Amen. Hindi lamang natin pinag-uusapan ang mga salita ng Diyos dito sa banal na pulpito. Kung may umaawit, mga minamahal ko, ating pinag-uusapan ang mga himno at ang mga salmo ng kanilang inaawit. Amen! At ating ninanamnam, pinapakinggan mainam ang mensahe ng kanta. Amen? Dahil kung hindi, mga minamahal ko, kaya nga po, nagkaroon tayo ng overhead projector. Para po, mga minamahal ko, talagang ma-internalize po natin. Anong ibig sabihin? Anong mensahe ng kanta? Sapagkat ang bawat kanta, ang bawat liriko ng awitin ay may pinaparating na mensahe sa mga nakikinig. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. So, magkakaibang gifts. Kaya nga, sa iglesia ng Diyos, sa tunay na gawain ng mga Panginoon, wala yung sinasabing jack of all trades. Yung marunong sa lahat. Diba? Idiomatic expression, mga minamahal ko, jack of all trades, ibig sabihin, mga minamahal, alam mo lahat. Wala po yung ganon. Amen? Ang sabi ng banal na kasulatan, ibinibigay ang mga kaloob na ito at hinahati-hati. Duly apportion. Yung apportion, mga minamahal ko sa Tagalog, ay hinati-hati. Hindi ibinigay lamang sa iilan, hindi ibinigay sa isa, kundi mga minamahal, in-spread out. Hinati-hati, mga minamahal ko, ayon sa minagaling ng mahal na Panginoon. Amen! Kaya wala pong, mga minamahal ko, such thing as jack of all trades. One-man band. Amen? Ganon din po ang ibig sabihin noon. At yung isang Kristiyanong wearing all hats na tinatawag. Lahat ng sombrero. Idiomatic expression yun, mga minamahal. Ibig sabihin, mga minamahal ko, kaya niyang gampanin lahat, magaling siya sa lahat ng aspeto, wala pong ganon. Amen? Sapagkat hinati-hati nga, mga minamahal ko, ang mga kaloob na ito, mga minamahal ko, para sa dakilang layunin ng mga Panginoon na walang magmamagaling, walang magmamayabang. Amen. Na, mga minamahal ko, I can exist, mga minamahal ko, walang magiging self-sufficient sa atin, na sasabihin, mga minamahal, hindi ko kayo kailangan. Amen? Diba? Talagang mahabang tinalakay ni Apostol Pablo
ang mga kaloob na ito, mga minamahal ko, doon sa 1 Corinthians, buong kapitulo ng 1 Corinthians chapter 12. Amen? Kung atin pong mababasa yan, mga minamahal ko, pero magbasa lamang tayo, mga minamahal ko, ng mga ilang talata para mga minamahal, mapuntuhan, mga minamahal ko, na ang bawat kaloob, mga minamahal ko, hallelujah, though mga minamahal magkakaiba, pero mga minamahal ko, pinagsama-sama. Amen? They're coexistent. Pag sinabing coexistent, mga minamahal ko, dapat, mga minamahal ko, hallelujah, talagang naroon ang pangangailangan ng bawat isa. Hindi sasabihin, mga minamahal ko, ng mga ngaral, hindi ko kailangan ang mga pumapalakpak sa salita ng Diyos. Hindi ko kailangan ang mga awit. Hindi ko kailangan mga nag-a-administer, mga minamahal ko, sapagkat, mga minamahal ko, hallelujah, wala pong ganon. Amen. Dito po, mga minamahal ko, sa unang Korinto, kabanatang 12, talatay 4, talon sa 18 at 25. Kindly? Amen. Dito po sa aklat ng unang Korinto, ang kabanatay 12, ang talatay 4, talon sa 18, talon sa 25. Amen. Ngayon may iba't ibang mga kaloob, datapwat iisang spirito. Sa 18, datapwat ngayon inilagay ng Diyos ang bawat isa sa mga sangkap ng katawan, ayon sa kanyang minagaling. Sa 25, upang huwag magkaroon ng pagkakabahabahagi sa katawan, kundi ang mga sangkap ay magkaroon ng magkasing isang pag-iingat sa isa't isa. Amen. But that the members should have the same care for one another. Amen? Another term for coexistence. Amen? Amen? Kaya dapat, mga minamahal ko, sa iglesia ng Diyos, anumang papel ang iyong ginagampanan, dapat hindi ka magmamalaki. Amen? Amen? Di ba? Ang sabi natin, walang ibang magaling dito, walang ibang bida rito, kundi ang sino? Ang mahal na Panginoon. Wala nang iba. Tayo po, mga minamahal ko, binigyan lamang ng mga kaloob na ito, mga minamahal ko, upang tayo po'y magamit. Amen? Sa kanyang banal na ubasan, mga minamahal ko, hallelujah, for His greater glory, for His glory, mga minamahal ko. Ang sabi rito, mga minamahal ko, hallelujah, walang dapat sapawan. Amen? Walang kompetisyon, mga minamahal ko, in the Church of God. Dahil tayo naman, mga minamahal ko, sama-sama. Kung may kapurihan ng isa, kapurihan ng lahat. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon para tayo, mga minamahal ko, tanaw sa kawalan. Hello, mga minamahal? Andito po ba tayo? Dapat, mga minamahal ko, dahil hindi pwedeng, mga minamahal ko, ang ating katawan, mga minamahal, ang ating pong isip, mga minamahal ko, maging ng ating espiritu, dapat andirito kung nasaan tayo. Amen? Hindi pwedeng nagliliwalay kung saan-saan, mga minamahal ko, dahil masasayang ang mensahe ng mahal na Panginoon sa atin pong lahat ngayong pong hapon na ito, mga minamahal ko. Hallelujah. At take note, mga minamahal ko, ang sabi, mga minamahal ko, huwag mong gagamitin ang iyong kaloob, dahil mas talagang ikaw ang talagang bumagawa ng medyo critical na parte, mga minamahal ko. Pero do not use your gift to take advantage of or oppress the lowly. Ang sabi ng banal na kasulatan. Dahil mariing sinabi ng Biblia. Yung mga inaakala mong, mga minamahal ko, wala namang gampanin talaga yan eh. Wala yan sa iglesia ng Diyos. Talagang sabit lang. Ako ang star player dito, di ba? Kumbaga sa isang team. Star player, kaya mga minamahal ko, talagang iba ang kanyang dating. Amen? Most often than not, mga minamahal ko, yung star player, mga minamahal ko, he looks down. Mga minamahal to his teammates dahil, mga minamahal ko, akong scorer dito eh. Kung wala ako, hindi naman natin may papanalo itong championship na to. Dapat walang ganon sa iglesia ng Diyos. Amen? Kung ating pong mababasa, mga minamahal ko, 1 Corinthians chapter 12, verses 22 up to 23. Kindly? Aklat po ng unang Korinto, kabanatay 12, talatay 22 hanggang 23. Ito pong nakasulat. Hindi,
kundi lalo pang kailangan yaong mga sangkap ng katawan na wari lalong mahihina, at yaong mga sangkap ng katawan na inaakala nating kakaunti ang kapurihan, sa mga ito ipinagkakaloob natin ang lalong saganang papuri, at ang mga sangkap nating mga pangit ay siyang may lalong saganang kagandahan. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Napakaliwanag ng sinabi ng dalawang talatang ito, mga minamahal ko. Yung inaakala daw natin, mga minamahal ko, na talagang wala naman akong sinabi sa aming church, tagapalakpak lang ako, tagalinis, amen? Pero ang sabi nga ng mahal na Panginoon, mga minamahal ko, sila yung dapat mga bibigyan ng iba yung kapurihan. Dahil yun ang inaasahan sa mga, amen, binigyan pa mas lalo ng mga maraming kaloob. Amen? You know what I mean, mga minamahal ko, na wag nating, mga minamahal ko, talagang samantalahin, abusuin yung ating pong kaloob, mga minamahal ko, to take advantage of others, lalo na yung mga medyo nangangailangan ng extra grace of understanding. Diba? Talagang nagpaparaya tayo. Inuunawan natin sila sapagkat alam natin na sila ay may kakulangan. Amen? Hindi ko nababanggitin ko ano yung kakulangan na yon. Pero kapag mga ganun po ang sitwasyon, ang kalagayan ng ating mahal na kapatid, do not take advantage. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Dapat we exemplify, we demonstrate, makita sa atin, mga minamahal ko, yung grabing pagmamahal, mercy, kahabagan, at grasya ng mahal na Panginoon within us. Amen? Para masabi nila, totoong lingkod ng Diyos. It's a Christ-like character. Amen. Now, balik tayo doon sa gospel music ministry. Ang sabi rito, mga minamahal ko, ikinukonsidera na ang gospel music ministry is also a food for the soul. Amen? Bakit? Hindi lang yung mga pangangaral ng salita ng mahal na Panginoon ang kinukonsidera na pagkain ng ating mga kaluluwa. Ang music, mga minamahal ko, ay isa ring pagkain ng ating mga kaluluwa dahil generally speaking, ang liriko ng mga awiting ito are drawn from the Bible itself. Diba? Mostly ng ating mga kinakanta, tignan nyo yung mga liriko, hinango sa banal na kasulatan. Amen! Kaya nga mga minamahal ko, hallelujah, yung mga iba na hindi, pero ito ang katotohanan. Yung mga composers ng mga gospel songs, kinumpose nila yung mga inaawit po natin in the depth of their trials, sa kalagitnaan ng kanilang grabing pagsubok. Amen? Kaya naman mga minamahal ko, kapag mga minamahal, inaawit po natin mga minamahal ko, talagang nakaka-lift up ng ating espiritu when we are down. Amen? Ang mga lirikong ito, mga minamahal ko, ay talagang, kumbaga, mas inilalapit tayo sa mahal na Panginoon. Amen? Dahil isinulat ang mga ito nung sila po ay nasa panahon na talagang nagkumapit sila sa mahal na Panginoon. During their trials, during their affliction. Amen? They were inspired by God to write, to compose, amen, gospel songs. Palakpakan po natin mong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya nga mga minamahal, ito po yung katotohanan. Maaari niyong ilista. Divine music heals our broken souls. Ulitin ko, divine music heals our broken souls. Convicts us to repent. Anong ibig sabihin ng convicts us? Tayo hinihikayat na
manumbalik sa mahal na Panginoon. Pag naririnig po natin yung mga awiting ito, mga minamahal ko, nababagbag ang ating mga puso, mga minamahal ko. At tayo po'y hinihikayat na manumbalik sa Diyos. Tayo po'y umiiyak, mga minamahal ko, at nagsisisi sa ating mga pagsalangsang. Di ba? Pati di tayo umuo. Draw us near to God. Inilalapit tayo ng mga music na ito. Gospel music na ito sa mahal na Panginoon. Now, words and music are inseparable. Diba? Words, pangangaral ng salita ng Diyos at yung kanta, hindi pwedeng maghiwalay. Bakit? Kasi dapat magkasama. They're knit together. Kumbaga sa tela, alam po ni Sister Feli yan, tinatahi. Nakatahi sila sa bawat isa. Amen? Kaya nga po mga minamahal ko, hallelujah, ang sabi nga mga minamahal ko, ang isang mangangaral, bago siya maging mangangaral, dapat maging worshiper muna. Amen po ba? Dapat kumakanta muna ng mga papuring awit sa mahal na Panginoon. Amen? Before he can be fully used in the vineyard of the Lord. Amen? At ganun din mga minamahal ko, hallelujah. Yung mga umaawit na mga gospel singers ay in turn preaching. Amen? Using music as the medium. Palakpakan po natin ating pinakamamalapay. Naalala ko, si Brother, pwede bang banggitin kuya? Brother Hermie Limpin. Ang sabi niya bago siya umawit ng solemn song, alam po natin, mga minamahal ko, ginagamit siya as soloista. Nagpapaawit. Amen? Ang sabi niya bago siya mag-umpisa, mga minamahal ko, tandang-tanda ko po ito. Hindi ako pinagpala na maging mangaral. And I keep asking God why. Ang sabi niya, mga minamahal ko, talagang hindi ako tinawag, ang aking calling talaga ay itong pagpapaawit. Until then, mga minamahal ko, I realize na ito rin palang pagiging soloista ko, pagiging mga awit ko, as if ako'y nangangaral na rin. Agree po ba tayo? Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya nga, sinabi ko nga sa pambungat, mga minamahal ko, na hindi nangaral ang ating mga beloved Waldy James Almeida III. Umawit lamang siya ng 3 kanta, binanggit yung 3 pamilyar na mga bersikulo. Pero mga minamahal ko, makikita mo kung paano siya, mga minamahal ko, binigyan ng kaloob ng mahal na Panginoon bilang mga awit, mga minamahal ko. Amen? Yes, ginagamit siya as drummer. Pero mga minamahal ko, you can see, mga minamahal ko, na talagang yung kanyang pagkanta, bukal sa loob, bukal sa puso, mga minamahal, heartfelt talaga. Mga minamahal, hindi tayo nagtataas ng tao rito, pero ramdam mo ang anointing ng kanyang kanta. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. And another thing, mga minamahal, kung bakit napakahalaga ng pagiging gospel singer. Amen? Madalas mabanggit ng isa nating beloved elders, sa mga beloved elders, mga minamahal ko, yung Battle of King Josaphat of Judah. Alam po natin yung story noon. Amen? Na siya po, mga minamahal ko, ay talagang lulusubin na ng napakaraming hukbo ng Moab, ng Ammon at ng Mount Seir. Mga minamahal ko, natakot siya. Sumangguni siya, mga minamahal ko, sa mga nakakatanda. At ang payo sa kanya, mga minamahal ko, hallelujah, hindi ito laban mo, King Josaphat. This is the battle of the Lord. Amen? Ano ang kanyang ginawa? Anong iniligay niya sa unang hanay ng mga mandirigma? Yung mga gospel singers.
Walang almas na pandigma, kundi ang papuri sa Diyos. Kung bakit nagapi, mga minamahal ko, yung napakaraming bilang na sundalo ng Moab, ng Ammon at ng Mount Seir. Mga minamahal ko, may oras pa tayo. 2 Chronicles chapter 20 verses 21-22. Napakahalagang mga talata, mga minamahal ko. Hallelujah. Aklat po ng ikalawang kronika, kabanatay 20, talata po 21 hanggang 22. Ito pong nakasulat. At nang siya'y makakuhang payo sa bayan, kanyang inihalal sa kanila ang magsisiawit sa Panginoon at magsisipuri sa ganda ng kabanalan habang sila'y nagsisilabas na nagpapauna sa hukbo at nagsipagsabi, "Mangagpasalamat kayo sa Panginoon sapagkat ang kanyang kaawaan ay magpakailanman." At nang sila'y mga pasimulang magsiawit at magsipuri, ang Panginoon ay naglagay ng mga bakay laban sa mga anak ni Ammon, ni Moab at sa bundok ng Seir, na nagsiparoon laban sa Huda at sila'y nangasugatan. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Inilagay sa unahan, sa front line, di ba? Naging frontliners ang mga gospel singers. Walang dalang almas, pero dahil sa pagpupuri sa mga Panginoon. Kaya mga minamahal ko, nagapi nila, natalo nila ang napakaraming hukbo, mga minamahal ko, ng kanilang kaaway. Amen? Nang sabi mga minamahal, magpuri sa Diyos, for His mercy endureth forever. Amen? Yun lang mga minamahal ko, ang inawit mga minamahal ko, na mga gospel singers, mga minamahal ko ng mga choir, mga minamahal ko ni King Josaphat. Kaya napakahalaga. Pag mo lang lalangin, mga minamahal yung pagiging mga aawit mo. Dahil mga minamahal ko, hallelujah, in turn, ikaw din ay nangangaral ng salita ng mga Panginoon. Hindi man natin, mga minamahal ko, nakikita pang mangaral ang ating beloved Wealthy James Almeida III. Pero mga minamahal ko, he's on the right track. Amen? Dahil mga minamahal ko, hallelujah, kanyang pagyayamanin yung kanyang music ministry. Amen! Sa pag-awit at sa pagiging instrumentalist, mga minamahal ko. Then, mga minamahal ko, magiging secondary gift niya, mga minamahal ko, yung preaching the Word of God. Amen? Dahil kapag mga minamahal ko, inuna mo ang pagpupuri, nakita ng malang Panginoon, mas pagyayamanin pa, mas daragdagan pa ng malang Panginoon ang mga kaloob na ibibigay sa iyo. Amen? Kaya nga po mga minamahal ko, may third generation na ang angkan ng ating beloved pastor at meron ng the fourth generation. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, wala tayong gagawin kundi pagyamanin itong mga kaloob na ito. Huwag ipagsawalang bahala. Dahil mga minamahal ko, hallelujah, ibinigay ito mga minamahal ko para mapakinabangan tayo ng husto ng mga Panginoon. Amen? Sabi nga, much is given, much is required. Siyempre, mas gusto natin ng maraming kaloob. Pero, again, I tell you, walang mga monopolyo ng kaloob. Ina-portion ito, hinati-hati, para sa mga minamahal ko, hallelujah, talagang magkaroon tayo ng pag-iingat, pagpapahalaga sa bawat isa. Palakpakan po natin ang pinakamamahal ng Panginoon. 2 Timothy chapter 1 verse 6, mga minamahal ko, yung pong stir up na nabanggit ng ating pong mga ngaral nung last Sunday, mga minamahal ko, pagningasin, mga minamahal ko, basahin po natin, mga minamahal ko. Minsanan pa, 2 Timothy chapter 1 verse 6, malapit na po tayong magtapos. Amen. Dito po sa aklat ng ikalawang Timoteo, ang kabanatay 1, ang talatay 6, dahil dito ay ipinaaalaala ko sa iyo na paningasin mo ang kaloob ng Diyos na nasa iyo sa pamamagitan ng pagpapatong ng aking mga kamay. Amen. Purihin ang pagkabasa ng kanya pong banal na salita. Now, dapat alam po natin mga minamahal ko yung senaryo. Kasi itong sulat na ito ay in-address kay Timothy. Si
Timothy, mga minamahal ko, yung protege, yung estudyante ni Apostle Paul, na batang-bata pa. Supposedly, mga minamahal ko, talagang medyo hilaw pa. Amen? Para talagang ay sabak. Amen? Sa pangangaral. Pero isinulat niya ito kay Timoteo noong si Apostol Pablo ay nasa kulungan at his days are numbered. So inihahanda niya yung batang si Timoteo ng grabing responsibilidad. Nakita natin, mga minamahal ko, inihahanda ating beloved Wealthy James Almeida III sa isang malaking responsibilidad. Amen! Kahit na third generation, fourth generation, magpapatuloy, mga minamahal ko, hallelujah, ang naiatang. Amen? Sa angkan, mga minamahal ko, ng beloved Almeida family. Alam po natin yan. Amen? Na sinasabihan si Timoteo, pagyamanin mo yung kaloob na nasa iyo. Huwag mong pabayaan. Amen? Di ba? Na ipaliwanag sa atin ang gusto, steer up. Na kapag tayo po'y umiinom, mga minamahal ko ng inumin, kinakailangan po nating haluin ng mainam para mag-even, mag-spread out yung lasa. Amen? Sapagkat kung hindi, amen, matabang yung nasa ibabaw, matamis yung nasa ilalim. Hindi tayo mag-i-enjoy ng pag-inom. Dahil, mga minamahal ko, kapag nawala na yung liquid sa ibabaw, yung tinatawag na geer. Alam niyo yung geer? Ano yung geer, mga minamahal ko? Yung natira, latak. Na talagang hindi nahalo, sayang. Di po ba? Nandoon yung, mga minamahal ko, yung lasa at sustansya doon sa latak, doon sa natira sa ilalim. So dapat i-stir up, haluin, pagningasin, set it ablaze, keep it burning. Amen? Rekindle the gift. Yun ang sinasabi ng apostol ng Diyos kay Timoteo. Amen? Sinundan pa, mga minamahal ko, ng huling bersikulo po natin, unang Timoteo, kabanatang 4, ang talatay 14, mga minamahal ko, na sinasabihan mismo, mga minamahal ko, si Timoteo, neglect not the gift that is in thee. Kindly, pakibasa yung huling bersikulong ito, mga minamahal. Amen. Dito po sa aklat ng unang Timoteo, ang kabanatay 4, ang talatay 14, huwag mong pabayaan ang kaloob na nasa iyo. Nasa iyo'y ibinigay sa pamamagitan ng hula na may pagpapatong ng mga kamay ng kapulungan ng mga presbitero. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. This is just a reinforcement. Amen? Doon sa 2 Timothy chapter 1 verse 6, mga minamahal ko, na kung saan binilinan, mga minamahal ko, hallelujah, si Timoteo. Amen? Inulit, mga minamahal, muli dito sa 1 Timothy chapter 4 verse 14, huwag daw pabayaan ang mga kaloob na nasa atin. Amen? Pagyamanin natin ito, pagningasin. Amen? At kung mga minamahal, pwede, mga minamahal ko, pwede pang madagdagan, kargahan ka, mga minamahal ko, tanggapin mo. Dahil mga minamahal ko, hallelujah, kinakailangan sa iglesia ng mga Panginoon. Dumarami ang bilang ng mga naliligtas. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Magkakaibang mga kaloob, pero ginagamit, pinagsama-sama sa isang katawan. Diverse, with diverse function, ang sabi, mga minamahal ko, magkakaibang gampanin, pero lahat ay pawang mahalaga. Walang mababa, walang mataas. Amen? Amen? Sa mata ng mahal ng Panginoon, dahil tayo po'y nasa iisang katawan. In one body of Christ. Kaya mga minamahal ko, hallelujah. Meron tayong talento. Amen? Meron tayong kaunting abilidad, mga minamahal ko. Pasalamatin natin po pinakamamahal ng Panginoon. Sabi ko nga kanina, mga minamahal, do not take advantage of the lowly. Yung mga hindi pinagkaluban, mga minamahal ko, ng ganitong talento na nasa iyo, mga minamahal ko, do not take advantage of them. Do not oppress them. Dahil mga minamahal, magagalit sa atin ang mahal ng Panginoon. Amen?
Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. Hallelujah. Awitin po natin, mga minamahal ko, ang di masukat na biyaya. Na natin kayang sukatin ang biyaya ng mga Panginoon sa bawat isa sa atin. Kung minsan mga akala natin, ang galing-galing na natin mga minamahal ko, pero mga minamahal ko, we have so much to learn. Amen? Magpakumbaba tayo mga minamahal ko, kagaya ng ating pong minamahal at ginagalang na mga magulang sa mga Panginoon. At talagang kinaklaro nila. Sila pa ay wala pa sa pangalawang baitang. Nasa unang baitang pa lamang. Kaya kung tayo po mga minamahal ko, nasaan tayo? Sinabi ko ng ibang pangangaral, mga minamahal ko, nandun tayo sa kahuli-hulihan, mga minamahal ko. Wala sa kalingkingan, mga minamahal ko. At saan nagmumula ang hanging habagat, ang pigilin ng humangay, di ko magawa. Sa buong kagandahan ng iyong mga likha, hawak na sa sinuko, nagawa ng iyong kamay, na kayang-kayang sakupin, maging ang kalangitan. At kung aking itutumbas ang aking isipan, di man lang matulas sa maliit na langgam. Narito ako, buhay ko ay ibigay. Buong puso't kaluluwa'y sa'yo ilalaan. Hallelujah. Masangkat ang biyaya na sa'yo'y nagmumula sa bawat bagong umagay, bumubuhos sa lupa, tunay na kahangahan at kaulong. At karapat-dapat kang Panginoon, di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay na kahangahan at kaulong, at karapat-dapat kang Panginoon ng lahat. Sinasabi ng awiting ito, nung ating itutumbas daw yung ating katalinuhan, maring sinliit lamang ng lagam kumpara sa wisdom, karunungan ng walang Panginoon. Kaya even the brightest, even the most brilliant minds, mga minamahal ko, hindi sila papantay sa mga Panginoon. So walang pagmamalaki. Tayo lamang po'y tumanggap. Hindi galing sa atin mismo ang mga kaloob na ito. Tayo lamang po'y kinahabagan ng mga Panginoon. At ito ang katotohanan. Kapag hindi tayo karapat-dapat sa mga kaloob na ito, babawin ito ng mahal na Panginoon. Tandaan nyo na, mga minamahal ko. If you use this gift to take advantage of the lowly, you oppress, mga minamahal ko, yung mga mabababa, hindi tayo kalulugdan. Hindi ganyan ang Kristiyano.
Hindi ganyan ang mga learned na Kristiyano. Habang sila mga pinagyayaman ng mga Pinoon sa bawat kaloob na nasa kanila, mas lalo dapat silang nagiging mapagkumbaba. Purihan ang pinagmamahal, Panginoon. At kung aking itutumbas ang aking isipan, di ba lang matulad sa maliit na langgam, narito ako't buhay ko ay ibigay. Buong puso't kaluluwa'y sa'yo ilalaan. Masukat ang biyaya na sa'yo'y nagmumula sa bawat bagong umakay, bumubuhos sa lupa. Tunay na hanggang-hanggang at karapat-dapat ka, Panginoon. Panginoon ng lahat. Purihan ang pinakamamahal. Napakaliwanag na mensahe ng awiting. Mga minamahal ko, be humble. Dahil mga minamahal ko, hallelujah. Hindi sa kalingkingan, mga minamahal ko, hallelujah. Hindi dapat ikumpara. Ano mang meron tayo ngayon, bawang galing lahat sa mahal ng Panginoon. Tayo ba lahat mga minamahal ko, dumako sa ating mga kanya-kanya mga pangangailangan. Pero, unahin po muna natin ang pangangailangan ng ating pumalan na iglesia, ang patuloy na kalusugan, kalakasan ng ating beloved evangelist Will Estrada Almeda. Hallelujah, hallelujah. Mas pinakakinggan naman ng Panginoon ang ating mga intercessory prayers kaysa yung ating pong mga personal. Alam natin po yan, mga minamahal po. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, maging sa pananalangin po natin sa ating mga tahanan. Dapat, mga minamahal ko, huwag nating kaligtaan na bago pa man sa ating pong mga pangangailangan personal, ay ating pong banggitin muna ang pangangailangan ng ating pong iglesia. The overall welfare of our church. Mga minamahal ko, hallelujah. Dalangin po natin mga minamahal ko, hallelujah, ang ating beloved evangelist Will Estrada Almeda, hallelujah, maging ng kanyang buong pamilya, ating mga minamahal na manggagawa, ating minamahal na mga kapatiran, hindi na po natin nakakapiling, hallelujah, sa ating po panlilingkod. Dumalangin tayo, dakilang Diyos sa magbanal makapangyarihan sa lahat. Wala Panginoong Isus, aming dinadalang. Hallelujah. Aming inuuna sa listahan ng mga hallelujah. Listahan ng aming mga dinadalangin sa iyo. Ang kapakanan ng aming banal na iglesia, patuloy na kalusugan, kalakasan, dagdag na mga taon para sa iyong propeta. Aming minamahal at ginagalan na Evangelista Will Estrada Almeda, 10 ng kanyang mga mahal sa buhay. To the whole beloved Almeda family, lahat ng kanilang angkan, 3rd and 4th generation, wala Panginoon, hallelujah. Wala Panginoon, Jesus, gamitin mo po sila in building your kingdom. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. Ipatong po natin ating mga kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman kung magmumura. Ipatong po natin sa ating mga bibig, hallelujah, ang habang ating mga kanang kamay nakapatong po sa ating mga ulunan. Isipin po natin ang nagpatong sa atin, naglay-hands po sa atin. Ay ating mga minamahal at ginagalan na Evangelista Will Estrada Almeda. Sabay-sabay po tayong manala. Ating iwaksi, hallelujah, cast out
ang lahat ng mga bagay na humahadlang sa ating paglilingkod. Karamdaman man yan, problemang pinansyal, marital problems, hallelujah, at kung ano-ano pang mga balakid sa ating paglilingkod. Ating pong sabay-sabay, hallelujah, na i-cast out. Pumadakilang Diyos sa iyong makapanginang pangalan, Jesus, aming sama-samang sinasaway, pinapalayas ang mga demonyo ng mga karamdaman, kahirapan, hallelujah. Para Panginoong Jesus, hallelujah, aming sinasaway, hallelujah, ang mga demonyo ng mga cancer, hallelujah, diabetes, heart disease, leukemia, TB, diabetes, kasaud in the mighty name of Jesus. Poverty ka sa in Jesus' name. Vices begin in Jesus' name. Hallelujah. Be spiritually blessed in the mighty name of Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. The top of our voices, walang magbibiro. Let us all shout yung heavenly language ng mga anak ng Diyos 3 times. Hallelujah, praise the Lord with all our might. Buong mga lakas na lumukso, mga minamahal ko, hindi pwede yung ang lukso po natin, mga hindi umaangat yung ating pong mga paa. Amen? Mga minamahal ko, hallelujah, with all our might, let us shout, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Purihin natin pong napakabait at pinakamamahal na Hesus Kristo. Tayo po'y dumako sa ating pong mahalagang announcement. At narito po ating pong beloved brother Alvin Reyes, ating beloved elder, pag tayo po'y pangunahan. Amen. Hallelujah. Praise the Lord.